Mga winner, ito po araw ng Sunday ngayon. January 12, na ano? Sunday at yung lakas, bagyo, kami dito, bagyo. Sunday at yung lakas natin. Lakas po, bagyo. Matindi. 120. Maraming mga mabaksak ng mga puno. At saka walang power ngayon din sa amin, walang power. Bakit namin, talsikan lahat yung mga silya, mga kawiner. Ito nyo, hindi ang lakas ng hangin. Ito, walang power ngayon sa amin. Blackout nga, blackout. Hindi brown na, blackout. Lahat yung mga gamit. Sakot. Nagugaan, basag-basag lahat. Sama pa ulan. Mga winner, yan. Kwento yun, sa amin, sumulang sa akin.